progress now. Lo, okay na kung lighting lo, like, hayag na ba ko or something. Conscious kay ko, kasi ngit-ngit na kay ko sa imong end or what? Hayag na kay ako gali ang ngay mabala ka kay murag kuan na kay ni ako ang muna ni compensate ko sa beach background. Para ni contrast. Sige, I think dito na mag-start. Okay. Sige. Hello everyone, welcome to the Higalaay podcast with your host Louie Himoya. Kani siya nga podcast is for me to talk sa akong mga amigo and we just talk about anything under the sun. And even though this will be released siguro kana ulahi pa nga part ani nga month, this will be the first ever recording of the podcast. So I'm very excited to talk with someone who is a dear friend of mine since college. Daghan minaagyan atong mga times nga mga bataot pa kayong mga college na mga kids like ang among mga concerns sa una kay about kanang mga competitions, sabi bitaw kinsay dapat makadaog, kinsay dapat kanang ibongga nga kuan entry ginana muna siya among mga concerns sa una. And so siguro like since seryoso na kay among mga careers gamay karon, ganahan mo balik ana nga mindset siguro of kanang among ba kanang binataot sa nga chika bitaw. So without any further ado, here's my good friend Masoy Sapio. Good evening. Musta man ka, brother or sister? Hello. Yeah, brother, sister, somewhere in between. Charot. Hello guys. Hello everyone sa mga viewers and all. And hi Lou, good evening. Kumusta ko? Okay ra kaayo. Life is amidst pandemic, no. Life is great. Life is beautiful pa rin. Ayun. Yes, and inakayon ka ganina nga naa ka sa kuan sa inyong hometown. Agaling hometown? Yes, naa ako sa mga hometown. Nasipit, Agusan del Norte. So it's in Caraga region, and few people knew of the municipality Nasipit. So usually when naimangutana sa ako taga-asa man ka, moingon na lang kog Butuan. Mga pila ka hours mo pala siya from Butuan? Mga 30 minutes lang from our municipality to Butuan City. So moingon na lang siya kog Butuan guys, kay kapoy na ka explain magkuha kog map bitaw tapos like so dire ang lugar tas dire so I would just tell them na Butuan City ana. I think kay kinahanglan yung kumukuha. Ano na may Google Maps ron, like imo lang iana ba? Or like mag-screenshot kag Nasipit then imo lang din i-highlight na. No. Muna siya ako. Zoom in and then mo ni siya mong place, no. Pero yeah, it's a good place. Dili kay siya well known pero so far okay ra biya pod diring lugar sa mo. I'm sure in the future ma well known na ganang lugar. Unsa may naa-address sa Nasipit nga murag angay bisitaon aside sa imuha nga aside sa ako I'm not sure if nay recently nag-viral nga place bitaw Lu, like it's called Amuntay Nasipit in Nasipit. So mo siya it's a beach resort tapos nindot siya nga place kay naa siya mga rooms nga duol sa beach nga like naka-triangle siya shape. Like kita ko ana kita din barato ra siya di ba mo na imo yes exactly. So sa amo alang lugar bago lang kayo nila gi-develop ang place. So it's one of the place na pwede niyo bisitahan pero daghan pa mga 2 to 3 nga mga places and all na pwede i-visit sa mga tao diri. Sa mga ato lang ning himuon nga muraog kanang ad spot para ato nga place. So kato siya nga kuan kibali is like kato nay triangle di ba nga mga tents or something? Mhm. Yes, that's right. It's a triangle. Pero actually I have not been there pa. So planning soon ato ko dito para ma-experience ako first hand, but according sa mga friends nindot gid daw kay very chill, like ang imuhang katong tent is like a room in itself tapos sa gawas kay naapod daw mga like tables nga pwede mo mag-chill dito and then overlooking ang beach like sunrise or sunset tapos na daw banda. So fortunately kay allowed sa amo ana diri sa among place nga naay mga wala dai mo ka ng MGCQ, GCQ dala nga mga ek. So far GCQ ra siguro sa amo so naay mga dili ka siya nga naka-restrict
wala kay restrictions. Unlike Butuan City kay until now, di ba, bago lang nag-declare na po bago nga mga quarantine levels, no? So, si Butuan City is, I think, MECQ gihapon siya for like the next 15 days. Alright. Ayan. Actually, ako excited ko muna. Kita ka sa kong background, no? Kanang I'm gearing. I'm raring to go to. Oo, na-feel na ako gyud luwang kalaagon na gyud kay ka. Yes, yes. Although kani siya nga background representative man po ni of where I am right now, which is in Lapu-Lapu. Ang Lapu-Lapu, nagkan man po siya beach vibe. So, You are in Lapu-Lapu right now, yes, Cebu. yes. Dugay nakadira, Lu? Ba sa Lapu-Lapu? Mga 2-3 months na po din. It's been good. It's been fun. Ang pinakaganan ako diri kay so far, I think nakatunong kog panahon nga wala kayo ulan. So, and as you know, I don't know if you know this about me, pero di ko ganahan gyud og ulan at all. Like ganahan ko sunny day every day, all day. Hello, opposite kita on that. Ngano man, samok man ang rain. Uy, I don't know ha. Like there's a term on that. Di ko sure sa tuy term pluviophile or Okay na. mabashalin ko. Mabashalin ko ani kita. Katakarabang ka sir, charot lang. But pero dili ko ganahag like kanang stormy weather pod, like kanang over kaayo bitaw nga kanang bagyo gyud. Pero kana bitaw light lang ang rains and then gloomy lang ang weather tapos kanang maka-emote man gud kulo. Ganahan ko ana nga feeling, no. All right. And I do get that. Nice man good po ng feeling na bugnaw din. Tanaw ka sa kwan rin. Pero kanang if you need to go out, mo na ang kwan na dayon nga marag sa mukha kayo ng ulan na po din. Manginana akong Tinood. Anyway, so so the show, lahi ni siya format kasi uban akong gipang try before nga mga podcast. Basically, naatay lahi nga style of conversation. Daghan na katag yan, even though pa to na start gyud ang show itself. Lagi. So naay kibali ako tayong gipa-prepare og tulo ka topics. Ako pud mag-prepare og tulo ka topic. Dayon from kita both magpili og one topic from each other's list. So nako tulo ka topic or nako kung i-mention later ikaw po naka-i-mention tulo ka topics. And then ang ato dayong murag banter kay mag spring forth dayon gikan dira. So does that sound good? Sorry. Yeah, fair enough. No, so isa lang gid ay ka topic all throughout the conversation. Kay mag-pick naman tag one, right? No, so mag-pick ta from my topics and then later pag manatchika sa isa, maaturo pa later sa imuha. Okay. Sige, okay. Okay. So, ako yung first maghatag sa mga topics ha. Like kani siya among organization like kanang batang things na akong ganan storyahan on na regular basis nga dili pud super seryoso or kanang super intellectual kung matawag. Okay, so ang first na akong nga topic, ready? It's about fried chicken. Unsa imong ma-consider nga best na fried chicken in the whole world? So tanan imong nasulayan nga fried chicken. Munang first. Ang second is about Philippine pageants. I don't know if like you're into that, pero basin naram po ko gamay opinions on it. So if you're an expert on Philippine pageants, basin you'd like to fill me in on that also. And then ang last is pandemic blues. So like unsay mga anxieties or worries or mga annoyances nimo during this like pandemic. Wala siya. Akong tulo ka kandi. Kaya daw siya heavy. Slight lang siya. Ganahan ko kay very kuadra kayo. Kanang varied. Random. Yes, random yes. Ayun. So, mag-share na po sa ako or mag-pick na ta? Later na ang imuha. Karon sa ako asa. Okay. So I'll have to choose the isa atong imuhang gipang mention. Unsa man ha? Ganahan ko mag-start og kuan. Ganahan ko mag-start atong like very sayonara. Katulad siguro fried chicken. Favorite fried chicken. Alright. And I don't fault you kay like gabi na karon, lamin na siguro. I don't know if naka-dinner na kagikan. Nag-dinner na kagikan? Of course, nag-dinner na. Sayo kay mag-dinner drilo, mga alas 5:30 kay marag ready na. Unsa na siya kanang ga-fasting ka nga like after ay nga time di na ka makaon or unsa ba? Or like, not really, wala ko intermittent fasting or what. Kanang kaon lang ko during meal times ang gyud. And as much as possible mag-avoid og snacks. Well, good gyapon nga gipili nimo ang fried chicken nga top. Do you eat like fried chicken or is that something na murag like at least once or twice a week mo kaon kag fried chicken?
Actually, ga-crave ko fried chicken karon na mention. Of course, kanang comfort food gud ang fried chicken, di ba? I mean, who doesn't love fried chicken, right? Lami kaayo ang fried chicken. Oy, so akong gina-consider gyud nga fried chicken nga pinakalami is, or I think ang Jollibee gyud. Wait, before ta magkuan sa qualify kanang ato sa i-explore ang phenomenon of nganong like sikat kayang fried chicken sa Pilipinas on the whole or like even sa world nganong mo gravitate dito ang fried chicken. What do you think? Unsa imong mga theory ka? Actually, nakoy natanawan nga Netflix documentary film about katubitong pag-usbong og mga fast food restaurants. Basta na siya sa Netflix, tapos abi kung dili ni siya intellectual nga topic. Dili ni sa intellectual ha, pero nakita lala ko dito and then siguro ko anlo kanang na certain period sa US siguro na somehow di ba we're influenced by Western culture and what kanang nay part dito ang sikat gid ang chicken kay dali gid siya buhaton ra, like it's very easy to make, tapos kanang ayun comfort food gid siya, no, marag lami kayo siya, like any time of the day, no, like pwede siya pangmahaw, pwede po siya paniudto, pwede siya panihapon, pwede po siya snack lang or like midnight snack, pwede siya finger food, literally pwede siya finger food, no, in all of occasions, no, so marag siguro mo na isa sa reason nga nakita nato na mo nang siguro sikat siya. And in the Philippines, Jollibee, di ba, murag isa sa mga pioneering yun anang kanang gabaligya o kanang mga fried chicken yun, something like that. Yes, I totally agree. And aside sa kanang dali ra siya moon ang pagpa-grow og mga chicken, pagkana bang sito ganay mag-breed og chicken kay dali ra siya din. Daghan pagid byproduct, if for example magkuha kay chicken like pwede ka magkuha ng mga eggs po dali bitaw so murag as an industry gabi kay siya ka efficient, no, then tinood. So like dayon cute po ang fried chicken, murag isa ka chicken is isa ka like meal. Murag siya ka din pre-packaged na meal from God ba. Wow, from God na. It's a ano, blessing in the sky. Charot. Well, so ang imong gi-mention kanina, imong favorite is sige daw, let's try daw nga like top 3 if you want to. Like and say imong third na favorite. Then are we just talking about national mga national like nga mga fried chicken or pwede po na ay mga local? Basta na kay mga local na ganahan dira sa actually nasipit or basta sa Iligan where we both knew each other. Yes, actually si Jollibee di ay second lang siya sa ako ang list. Kay number 1 gid si Makis, no. Mo ginay gidak-an nato sa Iligan lo, no. Actually nakaabot pa ko nga 19 pesos pa ang Makis nga chicken. Not sure if nakaabot ta ana. Nakaabot ko og like 18 or something. Wait, I think nakaabot ko 15. No way. Like remember ko before 15 nga chicken, then 5 nga rice, then muna na ang like meal. 20, nakay 20 survive naka sa unang panahon like mga 2000. And I thought I feel old for like nakaabot kog 19 and there you are nakaabot kag 15 and all. So that's amazing, no? Sad gali ko nga naabot na siya 20 din katong karon I think tuwa na siya 27 or like 28 or something. 27 na siya actually. Yeah, it's so sad like inflation and inflation happens. Yes. Ayun. So, yeah, Makis is on the top of my list good kay pero growing up katong mga bata pa ta, syempre Jollibee, no, kay di ba ma-amaze mo gid nga dalon tag Jollibee sa atong parents, no, and then Jollibee gusto kong Chicken Joy, so mo siya ang like number 1 on the list prior, pero paabot ako sa Iligan when I was introduced to Makis kay marag dahil something it's just so different. Marag lahi gid siya kaayong galahan siya lami, and it's also cheaper, right, kung mo palit ka og Makis as compared with Jollibee. So
mugit to siya ang nagpalahutay sa ako. Isa sa nagpalahutay sa ako sa college yun. Sa IIT sa unang panahon. No, Lagi. Makis. Ang kakuan And sa then, makis kay kanang kuan siya. Even if ay kana bang like sure ang lasa bito dili bito siya kanang something na murag lain-lain og consistency ang kada murag kaon nimo nga manok. Murag ma-expect yun nimo nga muna siya ang lasa nga na siya gamay pagkaparat pero yes. then nga siya gamay pagka-dry. Pero at the same time ang iyang kainit kay usually if i-serve siya init man gid siya kay murag mo-offset niya ang dryness and ang saltiness ni murag ang feeling nimo is like fresh kay siya nga food nga murag juicy kay siya nga crispy kay siya. I don't know. Nawala gutom na lang ko. Pero mag-imagine ko, nag-imagine ako karon. Yeah, tinuod na siya kanang I don't know how they do it, no? Ang pag-breeding like feel na ko daghan ang ga-attempt to somehow grabe to i-copy iyang taste pero feel na ko gyud kay lahi ra gyud siya. No? Lagi siya distinctive nga makaingon ka nga makis gyud ni siya. Lahi ra gyud. Nagingan na. Well, ako po personally, I actually sa akong list of kanang favorite ng mga fried chicken, ang akong gi-formulate karon is katong sa national lang na level and I would agree with you also nga Jollibee is like number one. Kaya naalagi something sa Jollibee nga chicken nga murag I don't know kanang kanang yung pagkatamis bitaw nga I think makuha ra sa kanang giun sa siya ang special breading niya nga I think proprietary ata na siya nga kuan nga property sa nga sikreto sa Jollibee. Dayon kana lagi nga kanang dako perminti ang portion sa kuan din if mukaan ka sa kanang dine-in kay init gid siya perminti sa pa man din kana lagi ang association nimo ba nga since child pa ka kay muna na imo ginakaon nga muna ang murag imong reward if like honor ka or if birthday nimo muna ihatag sa imo ano bitaw na imong associations of like nostalgic na mga relationship ba nga makabolster ang nga kuan nga ay mo ni siya ang standard as far as chicken is concerned. Tinood siya na asay something sentimental effect char lang sentimental effect and kala tinood yun no like crispy on the outside tas juicy wow kwando ni Lu this is not a sponsored ano ha kasi abi lang sponsored ko ani siya ganap no dili pod pero that's true no lami gid kayo ang Jollibee kuan ni siya kanang social engineering na murag kuno hay dili siya kanang advertisement pag anak kay gibayaran gid sa Jollibee nga patago lang bitaw. Patago la. Speaking of portion, unsa imong ganahan na part sa chicken? Okay. Kana. Okay. So mag-start sa akong pinakadili ganahan nga part. Ako pinakadili ganahan nga part is wing. Even though I'm sure naging kay ganahan ng wing part kay I think ang kahaso lang niya nga katong kanang gamay niya nga kanang sadarin niya nga part kay daghan kay siya little na bones then dili bitaw nimo dili bitaw siya pare sa breast for example or sa thigh nga isa siya kadako nga lunukan nga walay bukog nga mo interfere sa imong pag-enjoy sa food ginana so I would go like leg wing dayon drumstick I mean ganahan ko drumstick kay like in terms of pag-handle nimo kay kuan siya ana dali ra kay mura bitog natural kay siyang iyan din siyang baba mura siya ice cream pero gamay ra siya ang portion unless like i-appeal mura siya gimo pitso nga murag sa mang inasal di man ginanaan sa Jollibee so drumstick ra man gina siya usually dayon ang next then is ang thigh although thigh ug breast kay interchangeable kay even though mas dako ang breast ang thigh kay mas flavorful somehow and I can't explain it mura mas nailasa ang thigh pero mas gamay ang thigh kaysa breast mo na niya usually kung gutomon ko dito magita sa quantity over quality so I would say breast is my favorite part not just of chickens but Hoy, grabe ka. Charot. joke lang anyway ikaw so it's your favorite nga parts of chicken Kuan, feel ako kay opposite na punta dira Lu kay like on the contrary like ganahan ko og wing part gyud sa chicken. Kato imong gi-mention gani nga medyo hasulan ka. I don't know, I find joy or kalang malingaw ko nga magkit-kit pero say kay maulaw ko kay nako sa Jollibee di ba kanang
sa una lo katong mga college pa ta, di ba? Kuan magita mga pobre magita na so like pag makakaon kag Jollibee, more bitag wow, amazing naka Jollibee. Okay, majority sa ato kay either Don's or like Maki's ana pero like from once in a while Ato naka nga Jollibee time, ka so oo, ang goal nako to sa una gid kay kada bitong like ginasingot gid ako siya like every piece of it. So kanang mga bones bitaw like magkikiton gid nako siya lo tas kanang ando to nga like mga bones na lang ginabilin sa akong plate gyud. So ganahan ko og wing part na yung anak kay na po siya panit, tapos siya katong iyahang bitaw. kuan gyud. Oo, so like kiton gyud ako siya and all. And then that's the number one. Ang start ni kong number one. Wait. And then number So two, ganahan kag like mga buffalo wings, like na mga chicken wings na mga kuan. Yes, exactly. Ganahan kay ko ana long. Ganahan ko magkit-kit gyud as in super. Kanya only wings ra ba ng mga ginana nga mga establishment. So amon na imong kuan craving. Ganahan ko kanang mga unli wings nga kanang mga 199 or 299 pag na unli rice ta pud siya ganahan ko ana pero karon nagmedyo na kay wala ni kay ko gay nga na kay diet and all pero sa una ganahan jud ko ana. And then thigh part I think after that then breast part na dayon. Medyo ang sa breast man gyud kay sakto to imong giingon na on your end na dali na kay siya makaon pod no kanang everything is karnig yun. Like you could just dali na kayo siya wala na struggle and all. Ganahan ko pag mga breast part pa labi na pag kanang seryoso ko workout kas pag mag-workout man good so gina sa man ha parang gina-encourage og kanang mga breast gyud na part kay ang protein and all lagi daw. Amo So ba? muna Ang sa kwan day may sa lagi wings day og sa kwan wala day kani mga protein day. wala daw kaayo kay siguro kay ang breast kay ambot lang unod gyud siya tanan so mas kuan siya kay compared pud mo sa wing lesser bi ang unod kay mostly gamay ra no marging ana and then bukogon siya part pero pag si breast kay like bulging gid kay ang iyahang unod tapos naa siya'y panit pod ana. Alright. How about Grabe kanang mga chicken sa like KFC or McDo or Greenwich na kay mga favorite po dara sa ana? KFC not so. McDo dili kaayo ko fan sa chicken sa McDo kay labi tong ilahang fillet kay kada bitong gina-ground gid siya and then ang process niya kay gina-ground gid ang meat and then ginasagulan siya og kanang extender and then gina-fry so para mag-fillet gid siya nga style dili kid nako siya bet. But I've heard Luna lami daw ang chicken sa mini stop. My friends told me na lahi ra gid daw. Have you tried kanang chicken sa mini stop? Wala pa ko kitag mini stop there. Pero di ba naman sa Cebu? Sa Cebu and some areas. Pero wala siya basically sa Iligan o Cagayan, I think. Oo. Kadung na pug ko nga nice daw ang sa mini stop. Ang mura daw siya comparable sa 7-Eleven nga chicken. Ikaw nakatala naka 7-Eleven nga chicken? Wala ko pug ko ka-try sa 7-Eleven. I mean, who buys chicken in 7-Eleven? Charot lang. Naa siya din like ang ingon sa akong brother is like permi daw na siya fresh labi na if kanang the busy siya nga 7-Eleven kay always siya mahurot bitaw din dili bitaw siya kanang ginabilin sa warmer if kuan so kanang if maka-timing daw ka og kanang bag-o pag gido kay nga chicken sa 7-Eleven kay comparable daw siya sa mini stop and even maybe Jollibee I don't know. Siguro pud no kay oo. I don't know. I-try na ko, no? Which makes me think that sige, try na ko siya for experience. Oh, ang yung price point is dulo naman po si Jollibee so you know. Maulagi mo, maudsyod. Ayun. Yeah, I think that's it. I think that's the first topic and yeah, we made it. Nagutom na nun ko luto. Kung saan mo gikaon dira ganinang gabi 5:30. Bitaw 8:20 na ron so mga 3 hours na since ka nagkaon so gutom na gyud. Kuan, gulay raman tulog gulay and then isda. Piniritong isda. Ang food ganina for dinner. Lami ang piniritong isda. Ang problem sa piniritong isda bitaw is unless nakakasabalay, di gyud kay ka maka-experience og kanang fresh or kanang init nga piniritong isda.
So, Mm. no, di ba wala ka kitag usually kay kung mga karinderya magud mo palitan nga yung pritong isda kay ganang ganina buntag pagiluto or kanang basta kanang di na kayo siya fresh ba compared ka na bago pa kayong kanang crispy pagid kayo labi na if kanang ginagmay nga mga isda imong sa balay muna siya di ba dili gid siya nimo compare Lagi. And na something nga kanang smell sa pinrito nga lami kay mukaon. Okay, like kabalo ka nga nagpritong isda karon. Working na dito. Mulakop siya sa tibok balay, di ba? Ang smell sa kanang pritong isda. Oo, nawa, nagutom na kaayo. Char lang. Anyways, All right. So that was our first topic about the very best fried chicken. And I think we are both in agreement na Jollibee is like the top tier fried chicken in the Philippines. And all right, so let's go move to the next topic. Ikaw na po yung mag-share kung unsay mga potential na tusurian and ako'y mamili sa sa atong final topic for tonight. Okay, sige. So, ang 3 ka topics actually wala kay ko na pressure na gunaw na kay as you said anything regular simple and then random. So, first na topic is something about sa inom, no? Mo ba ni something nag-connect sa ato pudlo, di ba? Sa una. Charot. Oo, something about hard joke lang. Joke lang. Okay lang. And then. Something about kanang are you sa mga preferred nimo or nag-explore about hard drinks or kanang bitang sa may opposite sa hard drinks, Lou? Beer? Soft drinks. Soft drinks, hard drinks, soft drinks. Dili pod. No, or something about soft liquor or something? Oo, ana na lang or like preferred na hard drinks. Okay. That's the first topic. Second is being an LGBT ally, something like that. Kasi kung ma-discussan na siya, LGBT ally. And then third is kaning college student council kana or leadership during college, something like that. All right. Okay, so both katutulo ka topics kay pure interesting and I think kay nice mag-explore about atong drinks pero murag na ato nang max out na nato ang atong food themed na mga topics for tonight, so lahi na pod. So either student leadership and being an LGBTQ ally. I think there's a lot of conversation to be had about the LGBTQ community and about pride. And so, I also want to be educated. So let's talk about being an LGBTQ ally and what does it mean, Mm-hmm. So, right. Okay, so why don't you start it off? Okay. Sige, so when katong nagunahan na po kong topic kay ganina, so nisagi ko siya sa kung una-una no na ayun kay you know what, Lou, during college mong sa IIT kay isa gyud sa kana bitong kanang making college life easier di pod or kanang dali ra kay siya is kanang having friends bitaw na not necessarily belongs to LGBTQ pero like mga straight men and women nga the support or the-accept sa LGBTQ. So, ang question na ako is something about kanusa ka na-awaken ba ang term or kanusa ani mo na understood ang gravity di pod or ang existence ang existence sa LGBTQ, and when did you realize na you are accepting of this community? For sure. That's a very nice question. And I'm very glad na gipangutanong ko ni Mabot Ana. Kay ako pod, dili bitaw bid siya kanamurag like just one moment nga murag nakaparelas ako nga mo ni siya. Kay I think we grew up man good na dili pa kay ginana ka hyper aware ang mga tao about issues surrounding LGBTQ. Like bisang galing hantog karon kay women's issues dili gyapon ginana ka well, understood and accepted by a lot of people. So, labaw ng LGBTQ. And sa atoang time, especially, dili gid kay ginana ka forefront ang LGBTQ na mga issues, di ba?
So definitely when I was in college, uh, siguro atong labi na tong IT pa ko, kay IT man akong unang sudlan gyud. Dili kayo ginana ka like wala gi care ang mga tao about ana ba, like uh, siguro ang tagan sa tagad ko like background or context siguro. Ang pagsulod ginawag college kay dili man wala man gigin ana nga klaseng animosity towards LGBTQ na ani gyud gamay understanding ba nga we're all just students here, we're trying to our best, and kanang even though naay gamay nga murag mga microaggressions ay kanang bitong mga ginagmay nga mga pambuli sa LGBTQ, dili gid siya to the point na gina-discriminate or ginamalign or ginabutangan og kanang malicious na mga basta intent ang actions towards LGBTQ. So it is in that kanang environment of kanang understanding na equal na tatanan diri, puros ta mga nagkamamo nga mga estudyante bitaw, puros ta mga naningkamot, puros ta mga bugo nga mga estudyante just trying to make it to college. And then kato na una ko college gamay dayon ning balik ko din eskwela na ko CAS, AB English, and then CAS, as you know kanang I mean, dili man siya, I don't know if this is a true thing, pero ako na notice is disproportionately mas daghan og tao LGBTQ sa CAS compared to other colleges. And that is true with my department as well. Sa English nga murag sa gamay na lagi ka male population, daghan gamay ra pud gyud po mi nga straight. So mura mighimog minority dito straight males. Mas daghan ang LGBTQ males. I would think sa at least sa akong batch mo na ako na notice. So dito I made a lot of friends with may LGBTQ na mga batchmates, and then I met you guys, kamo nilang Masoy and nilang Von, nilang Michael, Pasaran, silang kisa pa may lain yung mga silang Sila Rose, silang si Dennis, silang Dennis, ginana. Kisa pa basta kadaghan sa CKB. So then dito na din ko nagsugod og kanang build og kanang understanding na I mean before pa lang man na naman ko yung mga ginana ang mga LGBTQ friends, pero dito gid na murag nakakuan yung nga naagi social circle na dili lang bitaw minority ang LGBTQ, murag predominant ang LGBTQ na akong friends akong circle atong nga time. And so I realized na, they're still very good people. They're still very understanding. They have their own struggles na I may not ever understand in my lifetime. And so I have to stand with them and support them, and as much as possible, just treat them like normal people. Okay? They are normal people. You are normal people. Oo, lingaw biya kayo ang LGBT, di ba? I mean, kanang you just like ako pod like family, no, kanang enjoy gid nako akong college because of the community na I was with pod. And as I said, mas nalingaw pag gid siya because dili pod siya nahulog na more exclusive lang ba because of allies like you and other people na kanang not only there to parang support but kanang treated everyone as co-equal, no? Na walay something na kanang hold between gender types, no? Something like that. But my question, Lo, is that do you believe that it's more of like predisposition or ang imuhang acceptance or parang awakening or di siya awakening, acceptance with the LGBTQ was more of like because you were exposed to LGBTQ rather than your self predisposition po in life? I think like it's a mixture good of kanang your beliefs and your experiences in the past, and kanang just your general like critical thinking. Kay ako pong own experience before, kay I mean as someone pod na somewhat like siguro atong nga time like feminine ako
asta akong moves akong ginana. Like di ko super brusco like masculine nga Like so like masculine type. so many times before in my life kaya na label na ko as like bio to I always thought to myself ngano man nga murag this gana kani siya nga label kay akong gina think as a pejorative or something na derogatory ngan akong i-examine ngano man nga kuan man nga bad ni siya nga dili man ni bad nga thing. And so I eventually siguro at very early on na-realize na ko nga if someone tells me nga inani like bayot or sa ba nganong ako man siya i-take as an offense like dili man bayot is not inherently bad. And I think like a lot more people should be in touch with their feminine side. Okay, or like being open, being emotional, being expressive. Okay, mas we benefit from society as a whole. Kay as you know, toxic masculinity kanang idea nga dapat i-hold back gid sa lalaki ang iyang tanan gibati, then pagkahuman ang ending day kay mo go outward na siya as kanang negative na outburst of kanang emotion. So that's one thing ma-fix if like we don't malign our LGBTQ brothers and sisters as such. Yes, yeah, Yeah. exactly. This took a Oh, so, very, sorry. very serious turn. Pero it's okay. But Lagi sorry kayo. this is important. This is important. Kinahanglan ginato ni istoryahan. Yes. Lagi basig sorry kayo basig medyo na serious, but I think for whatever it's worth, I think nindot gid pud ni hisgutan, no? Hisgutan nato ni nga butang na semi-serious siya nga topic, but it doesn't necessarily serious ang atong pag-deliver and all. Pero ayun na nga, so I would also take this opportunity na kanang for everyone out there na mag-say thank you to those people nga kanang supportive, not only tolerating but accepting to LGBTQ community kay kanang we're all equals yet, like parehas gyud ang tanan, and then let's just celebrate life more gyud na siya in general. Definitely. And even though ang IIT namang dili pagid siya ginanaka at the forefront of the fight for LGBTQ. I don't know if na-notice mo ang IIT nga page kay wala gyud siya nag-post og kanang something for Pride Month or something. So dili gid siya the most progressive university, pero it has attracted a lot of very progressive na mga students from different parts of Mindanao. And so I think nga MSUIT is the perfect like hotspot for kanang pursuing equality amongst different genders. So kinahanglan gyud kay nato ni siya storyahan kay if dili kita magstoryahan kasi kung istorya, di ba? Exactly. And I would agree with you, Luna. Ang IIT gyud is, I mean, that's one of the reason na I came out gyud when I was already in IIT. Kay ay nakita ang good na ko Lunga. Grabe siya kay ka-diverse ba, and grabe ang try people, like it's a school nga na ay mga Muslims, like mga Christians and mga Lumads, and like different people from different walks good, and like from other regions pod nga mga bot og IIT, like from Caraga, mga Lagyo, Tawi-Tawi nga and because of its diversity kanang we tolerate and accept people's kanang beliefs, cultures, so wala gyud. Although ayun may mga siguro existing na mga ginagmay, pero in general gyud IIT has been an haven for LGBTQIA people like me to enjoy college and kana bitong magpursue sa ako ang pagskwela without the fear of being discriminated upon or whatsoever nga mga issues. Ayun. For sure. And yeah, I'm so happy good na nakit-anti ka sa IIT. So yan, like kita mo nag-abot ng mga batch of like mga officers and leaders. And even though I think sa atong time dili gid ginana ka and then at the center of the conversation ng LGBTQ agenda. Pero at least karon na natandiri dayon we have a chance to make a difference, especially that the world is awakening when it comes to those matters. Yes, exactly. Ayun. So okay, wow, so thank you. Thank you so much. And I think we got to the fourth episode, but the first recording of this Higalaay podcast. Salamat kayo, Masoy, Yes.
for getting on the show. And siguro in the future magstorya ta ani ako daghan kayo plans for the show. Siguro in the future if wala na pandemic mas matakabalo kasi buhat Lagi, no? lang studio then Oo. invite ka to like live na ko ana. Alata ka ba? Yes, I would please ganahan kay kog mga ingani Lu. Salamat gid kaayo sa salamat sa chance no to be the first sa imong guest ani imong new nga koan Hisgutanan Yes. nga platform nimo. So it's an honor, like an honor student. Charot lang. All right. So siguro wala na kay shout out line before we go. Shout out. So far wala raman ano lang, message to everyone na lang siguro, no? Kay alam mo naman we are in trying times. So for everyone, and also gina-advocate mo gud pud ako ang mga mental health, Lu, kanang mga mental health na mga issues and all. I always tell my students in Pisay na kana bitong whenever you feel kanang down and all, just talk to someone that you know. It could be your family, your friends, no? So you don't need to own your problem, no? So chika lang, no? Kanang storya lang. Storyahay, isgutan nato ang mga butang para ma-release na ang tanan. And if naa kay gamay nga mga problems, ikaon na og like fried chicken, basin makatabang, matakabay. Tinuod, no? Tinuod. Tapos makauna din ka nga lang, gid mag-fried chicken, then inegosyo nimo dayon. So that goes on. Charot. Mo bitaw ako bitaw personally kay gawon ako. Like nisagin na ginas akong utok na magnegosyo kog fried chicken, pero ang pangutana unsay murag akong twist, unsay murag ako ang unique na selling point. Tinuod. If ikaw magtukod og fried chicken, unsa may imo ang murag selling point? I don't know. Nakoy mga friends nga kuan usually ila ka ng mga unli yun na mga kinong chicken wings and all, no? Kay benta mo gud yapon siya, Lu, kay it's kabantay ka ng mga like mga stall lang murag same ra gyapon sa Maki's nga I don't know, like benta gyud gihapon siya, pero syempre katong mga nauna na nga mga Maki's over kuan gid siya gid, no? Pero unsa pa may BTS daw nga chicken, pero kanang kuan poverty line siya nga level. BTS meal, so okay. So mangita lang taglain nga mga like mga bands na atong ng partner, like local lang mga banda ba, like lagi mga Missing Philemon or sabay mga banda rin mga Eraserheads meal or sabay mga Ben and Ben meal. Local, no? Mahal gyapon kayo. Anyway, thank you so much again, Masoy. Hangtod sa sulod na itong Higalaanay. Salamat kayo, guys. Yes. Thank you and ingat kayong lahat, guys. Bye-bye. Bye-bye.